Hello again. Ito yung part 2 ng ating critical thinking skills. Yan. Kung continue lang natin yung critical thinking skills na kailangan taglay-taglay po natin, mga AP major, or kahit naman tao, dapat kailangan talaga to. No? Ito lang. Hmm. Una ay interpretative skills. Ability to identify the question and issue under consideration and clarify their meanings as clear as possible. Ibig sabihin, finding meaning to. Kasi yung graph, di ba? Pag napakita sa iyo ng graph or ng chart o ng kung ano mang data di yan, you tend to interpret that. First, you need to read it to get the meaning. Kaya nga, you can closely examine ideas to identify assumptions, reasons, and claims. Yan. Next is verification skills. Ability to determine whether a statement is true or false. It addresses the standard of accuracy. Para malaman natin ang karotohanan, di lang basta, oh, nabaga, nakita mo lang basta sa TV, paniwala ka agad ikaw. Narinig mo ka agad sa nakaklase, narinig mo lang yung sabi-sabi sa mo, o kaya sa kapitbahay nyo, o kaya sabihin mong nakakataas na tao sa lipunan, eh kaagad kaagad kang maniniwala. No? Let, let's to verify. Let's look on different sides ha? before before evaluating or before being conclusive. Reasoning skills. Third, ability to determine if there is a connection between the arguments. O baka malay mo lang naman talaga eh, more on reaction lang para more, more on opinion lang palaga. Talaga, ano? Kumbaga, walang sense yung kanyang sinasabi bahala na lang makapag, makapagsalita at mag, okay, pagtaas na lang ng boses you no, know, without improving their argument. Skill in asking relevant questions. Ayan. Yung iba kasi yung mga tanong, wala talagang sense. At yung iba naman talaga, nagkokos lang ng sarcasm. Imbis na mag-come up sila sa plausible uh, idea. Ibig sabihin yung plausible idea ay yung mga katanggap-tanggap na A uh, solusyon o rason. Now, the characteristics of a critical thinker that we must, we need to possess, open-mindedness. Kaya nga iba kasi, pag natatapakan ng ego, ayan. Kaagad na task, kaagad ang bosses. We need to improve our argument rather than raising our voice. Natural, tanggapin natin yung ating mali kung talagang mali. Diba? Let's try to reevaluate our statements. Honesty, courage and passion, independent thinker. Hindi lang basta ah uh, yun nga following the different dogmas, ang tawag doon D O G M A, following dogmas. Kung ano yung paniniwala nung isa, tatang pinakang ah uh, ginagawa mong inspirasyon na taong 'yon, dumudulo ka na kaagad. Kung anong hilig niya, hilig mo na rin. No, we must be independent thinker. Hindi yung sabihin tayo magiging isang ano, uh, i isa lang ang bituka. No. Rational. Meaning to say, we need to justify, reason out. Lagi basis judgment of evidence. Not merely by assumptions. Awareness of his biases and preconceptions. Barriers to critical thinking. Ito yung mga mahad lang. Tandaan nyo itong mga terms ito ha. Egocentrism. Self-centered thinking siya nakasentro sa pang sarili. Yung self-serving bias, isa dyan, tendency to overrate oneself, to be overly confident of one's knowledge, abilities, or good fortune. Ay, nakoy yung mga nasabihin mo, mga hambog, no? Yung mga pagmataas. Ay, yun yung mararamdaman mo naman actually. Ma-feel ma ma mo yan sa tao pag yan ay sabihin na natin, ay mapagmalaki mayabang, ganoon, ganoon, overrate oneself, nakaya lahat, iba, alam lahat. Yun nga lang, if you're familiar sa Dunning-Kruger effect, yung studying yon ay, it means na kung sino yung mas, mas naniniwala na siya ay magaling, ang lumalabas pala in truth ay sila pa talaga yung mahina in terms of reasoning. Share ko lang yun self-interested thinking naman. Ibig sabihin na ikipag, let's say, nag-raise lang siya ng argument, bati sa kanyang interest or advantage. ba? Diba? We need to weigh different sides. Maaring, maaring may mga arguments kasi na kung pabor sa iyo, then dun ka na kaagad, ba? Diba? Hindi mo kaagad wini-weigh kung ano ba yung positive at negative sides nito. Basta ang malaga sa iyo, yung pakinabang mo. Social centrism naman, social. Kung yung egocentrism sa iyo lang, yung sociocentrism, maaring na-influensyahan ka ah, ng grupo o kaya ng ng media, ng kultura na meron ka and then following the mainstream na lang, 'di ba? So sunuran. So isa diyan ay group bias. Let's say you tend to think more highly of one's nation, race, school, family or other social group that is warranted by the evidence, kahit nga si, tayo, masyadong, ano tayo, di ba? Yung mga schools, may kanya-kanyang logo, may kanya-kanyang passion, may kanya-kanyang virtue, may kanya-kanyang uh, hymn, di ba? Yung group bias na yon maaring, maaring one-sided ka na kaagad. Pag may pinagtatalo na regarding sa magkakaibang issue, maaring panig ka na kaagad dun sa grupong iyon. Di ba? Let's say conformism and herd instinct. Ayan. Tendency to agree, often unthinkingly, to authority or to group of standards of conduct and belief. Ayan. Basta lang conform lang. Sige, sige lang, lang sige. Ayon lang ng ayon. Ha? Without thinking deliberately. Kung anong narinig lang talaga niya. Ay, nako. Sige. Yun na yun. Yan ang tama. Ikaw ang tama. Narinig ko. Ay, yan pala. Totoo. Diba? Kaya pag nagwe-weigh ka ng iba't ibang pag binabalansin mo yung mga ilang balita sa TV natin. Yung sa isang istasyon, ganito ang pagkakabalita niya. Sa kabila naman, iba rin ang point of view niya. So, iwi-weigh natin yon di ba? Yung social centrism, maaring pwede ka rin mahuli or ma-entrap sa kung yung mga nauuso ngayon. At yung mga nauuso ngayon, maaring ma-entrap ka nga na, ay, tama pala to. Kasi itong uso nakaka sa nakakarami, ito ang ginagawa nila. Kaya, Tama ito. Go with the flow. Diba? Unwarranted assumptions. Beliefs that are presumed to be true without adequate evidence or justification. May common nga yun sa mga bata, no? Example, yung unwarranted assumptions can lead to tendency to stereotype. Ano ba yung stereotype na yun, diba? Maaring yung mga nakakita ka lang ng ano, naka ng mga Muslim groups, di ba? Isipin mo kaagad, sila yung mga terorista, di ba? We tend to generalize uh, without knowing na hindi porket merong isang grupo nung paniniwalang yon kaagad-agad paparatangan kaagad ka natin o lilibe lang kaagad natin na sila yung terorista, no? That is, uh, that will fall on unwarranted assumptions. Wishful thinking, ayan, more on ano yan, sa sarili mo na yung, ano, palagay. Kung iniwala kang ganyan ang mangyayari, then therefore, ganyan ang kalabasan. Ay, mahirap naman yun. Mahirap patunayan yun. No? More on pakiramdam to. Relativistic thinking naman. Pag sabing relativistic, relativity, kaibahan. Magkakaiba. Ang bad lang dito sa relativistic thinking ay masyadong uh, tawag dyan, masyado lang siyang ano, pantay-pantay. Kung baga, walang validation. Kung baga, pag nakikipag-debate ka, ay, kanya-kanya lang yan. Oo, oh, yes, totoo yan. Kanya-kanya. Pero, for the sake of the truth, of, or getting the truth, pag ang iyong argumento lang, ay kanya-kanya lang tayo, kanya-kanya opinion, then walang patutunguhan, walang patutunguhan magandang solusyon yan para sa inyong problema. Ganun sa relativistic. Pero, ang kagandahan rin dito sa relativistic, you tend to respect other opinion. No? Yun nga lang, hindi to applicable sa lahat ng circumstance. No? same, the idea that truth is just a matter of individual opinion. Ito na ngayon na ano ko, na-discuss ko. In other words, maaring hindi mo salagin yung kanyang argumento kasi nga, iisipin mo, ay, naku, kanya-kanya tayo. Diba? Subjective ka agad ang dating. Next is cultural relativism. The idea that truth is a matter of societal opinion. In other words, what is true for an individual is whatever his or her society believes is true. Yung cultural relativism. What if ha huh, you are violati violating already the rights? Sa so cultural relativism ay hindi kultural kasi namin na pwede naming ah uh, mag-alay ng dugo mula sa tao kasi yun ang namin yung kasi yung kultura namin eh eh what if kung nakakap nakakapagdulot ka na ng harm nakapag cause ka na ng harm di ba questionable na kaagad yon kasi ang ginagawa ng ibang hindi critical thinker ang atake kaagad nila cultural relativism na ay hindi itong paniniwala namin uh, because of this we are protecting our belief di ba the question is if you are through uh, causing harm, then yung cultural relativism mo ay questionable na kaagad. ba? Diba? Punta tayo sa YouTube. Yung sa comment nila, ang dami, alam, alam nyo, ang dami naman talaga mahanap yung mga flaws natin. ba? Diba? Example lang ito. Yan, ba? Diba? Ito yung naano ko sa lang. Nakita ko lang sa uh, thumbnail. Ito nag-replace. Si Simply Lian Cruz, sabi niya, it is a fake news daw. Martial law ang the best ang the best na nangyari noong panahon ni President Marcos period. Mga dilawang laos na kayo. God bless Philippines. Di may mga ataking ganyan, no? Yan ang anak ng NPA. Walang magandang balita. Marinig at lahat na lang puro martial law, di ba? Rally ng EBS, wala kayong balita na halos chip to chick na ang mga tao. Okay. Sa mga ganito kasing argument, pag maunti kasi ang ating mga statements, mahina ang ating, ano, ah, uh, evidence or tinatawag ka agad nating premises. Ang premise ang tawag doon. Yung conclusion, natural, ay yung main point. Katulad yan, puro negatibo, balita nyo. Now, pag ganito kasi, assertion to, maaring inassert mo lang na negatibo, you didn't tell why. What are the portions? I apply ka na, apply natin yung ano, yung critical thinking. What are the portions or segment of this news that makes it negative? Diba? Diba? Yan, daming ano. MLDVIC project daw. Kasama ba ang mami mo nun, sir? Yan. Parang ano na, more on fallacies fal na to. If you're familiar with fallacies. Yan, yan lang yan. Marami kayong may kita dito mga arguments. Yan, that's all for now. God bless.